Hindi sana ako masyadong sad kung alam kong may kasama sila. Sana lang maging maunlad ang buhay natin. Yun lang naman ang kahilingan natin. Maunlad naman ang buhay natin. Ano kailangan ba suot mo nga, di ba? High blood na naman po! Wala pa pong asin na nakakain. Good luck sa trabaho mo. Wala sabi mo. Ba't kami iyak? Good luck sa trabaho mo. Hindi ba ako binigyan ng pera nito? Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today, we are heading to Narvacan, Ilocos Sur. Finally po, nakapasok naman po kami no, sa border ng Tagudin. Salamat, Madam Jessa Dumokmat sa pag-upload po ng aming Espas. Kasi na-cancel yung application namin. Actually, dapat madaling araw kami magbibiyahe, pero ang tagal po na ma-approve. Tapos, malaman-laman na lang namin nung nasa San Fernando kami na canceled. So, tumawag ko sa RHU. Di rin nila alam kung bakit kinancel ng mga taga-Espas. So, pinag-re-apply po ulit kami. As you can see po at the back, grabe po nung puno po kami. May kadahunan pa pong nangyayari sa likod. And mga pa-box. Yan yung mga old clothes na ibibigay na namin doon. Tapos, old clothes ko pa lang yan. Grabe. As in na, ang natira na lang ata sa akin is parang pang isang luggage na lang talaga. Pero hindi ko pa, ay, shucks, nakalimutan kong dalhin yung mga sapatos. Next time na lang yung mga sapatos. Iuwi na lang nila ma. But anyway guys, if pupunta po kayo ng Ilocos, ang kailangan is antigen pass, ay antigen test, S-pass, acceptance letter, tsaka valid ID. So, pag in-accept na ka ng RHU, yung acceptance letter po is i-apply sa barangay, tapos ipapasa sa RHU, makikita na nila doon. Tapos, magla-login lang po kayo, gawa kayo ng account nyo sa Espas, upload nyo na lang yung, tapos lalagay nyo lang doon saan kayo galing, saan papunta, date of travel, departure, arrival, anong plate number, nandun na lahat. Kasi dati papel lahat. So, ang daming tao sa border. Ngayon, walang katao-tao. Kami lang po yung nandun. Pero, dapat ma-upload nyo po yung acceptance letter, valid ID, na government issued, tsaka antigen test. Na to, within 24 hours lang. Yun ang kailangan po nila para magkaroon kayo ng QR code na approved kayo. We are here sa Santa Maria. Ala, ito na ang last time na makikita ko for this moment. Santa Maria Church. Ayan, kung saan po unang nagasgas ang sasakyan ni Mac Nichols. Wow, so nice. O, diba? Ganda. Bye na. Last na. Hello, Philippines! Woohoo! Adamo pa ko, bom detang kang father, ha? Sumulang awang ka dyan, ha? Hello ka mo natin video mo. Hello! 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 Hello, vlog. Ay, Snowy! Snowy! Ha? Hello! Ala, na-choke sa mo ni Snow. Wala, dasi mark jagong na. Bantayan ka kita. Ala, tang, dasi mark jagong na, tang. Pagpeso man. Nagadoti kinargami, grabe. Ay, tang, imulagay matoy. Pagkuri ka kita ako tutulong mo lang. Nasam itatoy nga sampalok. Bakit ang tasukar na araw? Dasukar na, ata rambutan ata may isa. Kailan na gusto ko trip? Rambutan samot. Salamat lang mauban. Huwag nga rin ang kumanam mo, angkel, ngam kaslawa rambutan mo, tikwa nagaduti kargami. Hi, Jelena! Oy, mag-hi ka kay Ate Bebe Kels. Hello, Ate Bebe Kels ka mo. May laruan ka. Ay, Jelena, naganagamin natin yan, Bebe Love. Bebe Love, Jepeline. Oh, mag-hi ka nga matakin ni Bebe. Ay, na. That's it. Sinigang na malaga, pakbet. Yum. Sarap. Magbubukas kami ng mga boxes po na padala pa from Canada.
Ito, yung laruan ni Jalayna. Malaki na siya. Napakagulo ng bahay. Naku, kalahati nito. Para sa mga bata. Ay, bigyan natin ito kayo. Ano kaya ito? Pwede naman ako kahit hindi na ito ano. Bibigay ko naman ito lahat eh. Kaso wala pala akong damit. Wala akong masyadong damit na nadala. Wala nga akong pambahay. Sorry. Pwede ko muna yung ibang damit ko. Hey guys, so andito kami ngayon sa likod ng bahay. Grabe. Kakaligo lang namin pero yung pawis namin, bongga. Ayan po, no? Sasabak po tayo sa mga manok. Mga manok po ni Tata. May pinapagawa siya sa likod ng bahay. Wait lang, pause. Hey everyone! It's our 5th day here and uuwi na kami. 5 days lang kami dito sa Narvacan and magto 2 days pa kami sa Candon. So pupunta kami ngayon sa Candon. Yun, very short lang yung visit namin. Uuwi na kami. This will be my last time here. Ayan, magpapaalam lang talaga ako kasi alis na ako ng June 1. Will be my flight. Pero probably tong vlog na to is very late. Hindi na kami nakapag-vlog dito guys kasi kumain, matulog at magpuyat lang naman ang ginawa namin dito. Kaya wala na kami masyadong vlog. As in, nandito lang kami sa loob ng bahay. Napakainit ng panahon dito. Kaya ang hirap din na lumabas-labas. Tsaka syempre, nag-iingat din tayo ngayon. Though, konting-konti lang yung cases nila dito compared sa ibang lugar. Pero, ayun, mga tao kasi dito very cautious. So, yan, naka-prepare na halos lahat ng gamit namin. Lalagay na lang sa sasakyan. And magpapaalam na kami, guys. Baka nga. So, ayun na nga po, natapos na ang pagpapaalam. Next to, naman po tayo, next destination. Yung ko nang magtagal kasi doon, naiyak lang ako. Naiyak lang ako. Siyempre, ilang taon na si Nanang, si Tatang. 70 plus na sila. O, di. Tsaka walang kasiguraduhan ang mundo. I'm so sad. Hindi sana ako masyadong sad kung alam kong may kasama sila. Bye-bye! Ay, kikita nyo Nanang. Bye-bye! Yun, hindi sana ako masyadong worried kung alam ko na may kasama sila. Pero sila lang kasi ang andito sa Pilipinas. Dalawa na lang sila. Dalawa lang naman kasi ang anak nila. Si papa ko, nasa Canada, buong family namin. Si tita ko, nasa US, nasa Hawaii. Tapos ako, iba din yung pupuntahan ko. So, buti na lang may mga tumutulong din sa kanila dyan. Lalo na pasaway si tata, kayo magpa-check up, mga ganyan. Pero, I know, we are all in God's hand. Yun na lang yung nagpapalubag ng kalooban ko na darating yung araw na everything will be alright. Makakauwi din kami ng Pilipinas. Hey everyone! We are back here in Candon. Ayan po, nandito po kami sa Candon. Last day na namin actually, magpapaalam na kami. Dito sa Pilipinas. Hindi naman. Hindi ko pa last day dito sa Pilipinas, pero last day ko na po dito sa Candon. Nakapagpagupit na po ako. Pag-color. At nakapag-color dahil alam ko namang babalik lang din yung buhok ko na mahaba kasi may gagamitin akong hair grower. Char! Ayan. Ito po yung aking auntie. Gusto po niyang ipakita siya. Mag-hi ka naman. Hi, Mafay! Ano namang masasabi mo sa pag-alis ko, auntie? I wish ko lang
for the truth of your life. Truth of your life. Because there are lies. Sana lang maging maganda yung iyong kalagayan at yung trabaho ay hindi mapapabayaan. Hinihiling ko lang na lahat tayong pamilya maging masaya at lahat ng pangarap natin ay matupad lamang. So at least that sa pamangkin ko na to kailangan kong gabayan at ito po yung pinakamaganda naming Yes, sunod po ako, Char. Wala akong ipapadala sa inyo. ito po yung aming heredera. Heredera na walang minana. Dito, me. Sana tuloy-tuloy lang yung kanyang Magiging heredera, hindi po kunin ni trabaho na magiging maayos lang. Masungit Forever and masungit po ever. si Ate Joy, pero mapagmahal pa and sweet. Ano sinasabi mo sa Sana lang maging maunlad ang buhay natin. Yun lang naman ang kahilingan natin. At Maunlad mabigyan naman tayo- ang buhay natin. Mabigyan tayo ng mas more Masaya nga yung Longer buhay life. dito sa Pilipinas eh. Kaya maninibago po si Ate Joy kapag napadpad na po siya sa USA. Kasi Wala iba na po akong dun yung taga-gupit. culture. Opo, doon talagang strict. Is-chick ba? Win strict. Is-chick kasi dahil eh. Strict. This is the biggest income in Kandung City. Really? Si Mr. Mac Nichols, nakalagay na po siya ng mga luggages and ay nakakuha na rin po siya ng mangga. Kanino ka nagpaalam sa mangga? Ay, dami May nagsusupot po ng mangga galing sa likod. Pinaalam niya sa puon niya. Uy, marami pa yun. Wala namang pumipitas. Kaya nga. Lang yun. Sana. Ay, damihan mo pa. Nagtataka lang ako, bigla siyang may initiative Masarap ko ba sa na manguha ng mangga. Puntahan natin siya sa kwarto. Pakita natin yung aircon niya na sumasalok ng tubig. Sabi, lumit ka pa tayo. Me? Andito po si Doña Lorenza. Hi. Naka-aircon na, naka-electric fan pa. At may teddy bear pa. Mukhang demented na po ata. May pinanonood po siya yung vlog, ay yung ano po ng Miss Universe. Oh, nanonood po Rabia siya. Mateo. Halika na, May. Alis na kami, May. Sige. Ang kanin. Magpipis ka daw kasi magpipicture daw, sabi ng ng anak mo. Bakit? Kailangan ba kaninang umaga ko lang isinuot? Wow. Ano kailangan ba isuot mo nga? Di ba? High blood na naman po. Wala pa pong asin na nakakain. Alright, 1, 2, 3. Parang galing bukid sa miya. Kakahiya naman sa kasama ko. Magpurat ka naman ng pawis mo. Ang init naman po kasi sa Pili na, ang ganda. Parang mga artista. Yes, sabi. Ang ganda ng aking Para sa SK sabi. Pag ako pumuti, Ate Joy, ha? Yes. Bye-bye na. Bye-bye everyone. Bye-bye. Oy, mag-aral ka mabuti. Love you. 6 years sabi. Daday nga ako. Ito naman, magpagapagap pa kami. Babay namin. Bye-bye. Huwag kang magpasaway. Inom na gawa. Sarapan mo din yung luto mo. Babay na ta. Pupunta kami na Bye everyone. Bye-bye. This is Ate Melda, Grandma, and Jessame. Sa method. Bye-bye. Good luck. Bye-bye. Ba't kumiyak ang Melda? Oh, nung kailangan ko. Ingat ka ha. Anong kailangan ko? Good luck sa trabaho mo. Good luck sa Good luck. Ba't kumiyak? Good luck sa trabaho mo. Hindi ba ako binigyan ng pera ni Ayusin mo yung pagtatrabaho mo doon. Umayos naman ako magtrabaho. Hindi. Huwayin ko silang lahat, charot. Bye-bye. Bye. Plastic ni Sami. Hello! Nakakainis. Yak, Sami! Yak! Halik na ngalik si Sami. Bye-bye. Ba't kumiyak? Hello! Anong kailan?
Pasaway, tawa ka ng tawa. Makikita ni mamang sa vlog. Sa Tebel na, iyak naman to nang iyak. Okay lang yan. I love you both. Eh, pupunta ka pa naman dito ka mo. Opo, babalik po ako. Mabalik siya dito. Bago Huwag ka na ka umiyak, umalis, no? ante. Kukunin ko po lahat po. Papadala. Oh, babay na ta. Magkikita-kita. Oo, sige, Padalan ko na sige. lang kayo. Oh, babay, ingat ka. Oh, mag-ingat ka sa paglalakad mo, ante. Mamaya, sa init. Hindi ka na kasi yung aircon na Pa. expired na. Yung aircon. Bye-bye! Bye-bye, love you! Mwah. Bye-bye! Yan po, ano, so, pakainit, grabe. So, nakapagpaalam na po tayo sa Narvacan, nandito sa Candon, and we are heading home. We are good. Mas happy ako ngayon na umalis kasi very light lang yung paalaman dyan. Hindi kagaya dun sa Ilocos sa Narvacan na very heavy, as you've seen in the previous vlog, previous clips, ayan. Doon daw kasi sa Narvacan, ako daw yung adopted daughter ni Nanang tsaka ni Tata. Pangatlong anak daw nila ako, pero hindi. Ano naman yung mga yun? Fair naman sila sa ano ko. Pero syempre dahil ako yung apo nila na natitira dito, ako lang yung apo nilang natira dito sa Philippines, mas nakasama ko sila longer. Ayan. So, tsaka yung mga yun naman talaga po sa may aalis. Si Tatang pasimple yun. Hindi siya lumalapit. No, hindi siya lumalapit sa amin. Doon lang siya sa gilid. Ganun na naman siya nung pumunta ng Canada yung buong family namin. Andun lang siya sa gilid. Di siya nagsasalita, ganyan. Tapos iba pa yung nag-pray nung umalis kami. Hindi ko na kasi na-expect pa or iniisip na makikita ko pa sila pag uwi nila. Kasi nga, di ba, these times na parang wala nga kasing kasiguraduhan. So, parang iniisip ko na baka last na to na pagkikita-kita namin. That's why I spent time with them. Though very short lang. Pero at least, sa alaala ko sa kanila, at least nakasama ko sila. Tapos sinabi ko din kay Samin na kailangan we need to strive harder to hustle kasi we need to be independent. Hindi pwedeng, to lesson din to sa mga kabataan, hindi pwedeng aasa tayo lagi sa mga nakakatanda sa atin kasi they are getting older also, and hindi pwedeng aasa ka pa sa kanila. So, kailangan matuto sa buhay. O, mga bata, matuto sa buhay. Pag-isipang mabuti kasi pinapaano namin siya. Binubuyo-buyo ko kasi siya mag-nursing. Sabi, mag-shift ka na lang habang 1 year pa lang yung nakukuha niya sa psychology. Binubuyo ko siya mag-nurse. Ewan ko, mukhang na ganun yung utak niya. Umiyak siya kanina. So, yun lang guys. For this vlog, it was just a whole trip here in Ilocos. Hindi kami lumabas na yung parang dati na gumagala pa. Kasi, because of the COVID, ayoko din naman na magkasakit kami ni Mac. Lalo na paalis ako, ayoko na magkaroon ng mga, ang tawag doon man? Yung parang reason for delay. So that's it for this vlog guys. I hope you enjoyed watching. I hope you learned something. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!